day 5 na po tayo. So, ang aaralin natin ngayon is all about selections. So, let's start. Ang purpose ng paggamit ng selection tools ay para i-enhance yung specific na part ng image natin na hindi naaapektuhan yung ibang parte nito. So, ito yung tatlong basic selection tools na makikita natin sa tools panel. So, itong rectangular marquee tool, lasso tool, at saka quick selection tool. So, explore natin yan isa-isa. Ang una natin i-explore ay ang rectangular marquee tool. So, ginagamit ito para mag-select tayo ng mga shapes na rectangular o kaya square sa image natin. For example, itong image na to, pag i-select natin yan, ganyan. Tapos, makikita natin dito sa options bar. Ito yung new selection. So, for example, if gusto natin dagdagan para ma-select yung buong image na to, yung buong object na ito. So, i-click lang natin itong add selection option. Tapos, magdagdag tayo dito. For example, ganyan. Dahil napasobra siya, so kailangan natin bawasan. So, ito naman yung kasunod. Ito yung subtract from selections. So, ganyan naman natin. Sa baba. Hindi pa siya masyadong makuha. So, yan yung gamit ng tatlo. Ito namang isa is intersection. So, for example, ito lang yung gusto mong kunin, itong parte na to. So, dyan lang yung itadrag natin. Yan. So, i-deselect na muna natin para ma-explore pa yung ibang selection tools. Control ka dito sa select, then deselect, or Control plus D sa keyboard. So, ang next naman is itong lasso tool. Ginagamit naman ito pag gusto mong mag-freehand selections o yung bang parang nagdo-drawing ka tapos meron ka lang iti-trace na object. For example, itong kutsara, trace natin. Ganyan. Tapos, kung pansinin mo dito sa options bar, ito yung common features ng mga selection tools natin. Meron siyang new selection, merong add selection, subtract, at saka itong intersect. So, dahil sa hindi siya na perfect sa pag-trace natin, actually pwede natin i-magnify, i-zoom in para mas makita. Tapos, gamitan natin ang hand tool. Yan. So, balik tayo dito sa lasso tool. Tapos, i-select natin itong add selection para ma-include pa itong dito. Ayan. Tsaka, kung mapansin mo, kailangan siya i-close kung saan ka nag-start ng pag-drawing. Ganyan, para mas ma-include talaga siya lahat. Yan, tapos i-close mo kung saan mo inumpisahan. Ganyan. So, dahil may mga excess po siya, so, kailangan natin i-subtract. Ito naman yung gamitin natin. Yan. So, okay lang na hindi mo muna ma-perfect kapag first mo pala nagtatry nito. So, okay lang yan. So, ganyan yung gamit ng lasso tool. So, deselect na muna natin, Control D sa keyboard. Tapos, balik natin sa zoom tool. Then, click natin dito sa taas, split screen, para bumalik yung image. Next naman, sa itong quick selection tool. So, ito yung madalas kong ginagamit kasi automatic na si Photoshop yung mag-select, tapos i-enhance or i-adjust mo na lang ng konti. For example, ganyan. Click ko lang, tapos drag ng konti. Ayan, ganyan kabilis ma-select yung object na to. So, same pa rin yung features niya. So, merong add, merong subtract. So, ito yung subtraction, for example, ganyan. Bawasan natin. At actually, pwede natin gamitin kahit saan sa mga selection tools na to para ma-complete lang natin yung pag-select ng object. So, for example, gamitan natin ng rectangular marquee tool. Pero bago natin to gamitin, i-make sure na muna na andito siya sa kung anong option ang gusto mong gamitin. So, click natin to para mag-add.
selection. Ganyan. Tapos, zoom in natin ng konti. Kasi meron pang parte dito na hindi siya na perfect. So, magbalik ka dito sa select natin ito. Ganyan. So, balik dito sa zoom tool at click yung fix screen. For example, satisfied ka na sa selection mo. Ang main purpose natin na sinelect natin ito ay para i-enhance yung object. So, punta tayo dito sa image menu, adjustments, brightness, contrast. So, enhance natin ng konti yung brightness at saka yung contrast niya. Ayan. Pag satisfied ka na dyan, click OK. And then, if ever na gusto mong i-enhance or medyo bawasan yung brightness sa gilid ng main object natin para mas ma-emphasize pa ito, pwede din naman yan. Ang gawin lang natin is inverse natin yung selection. Hindi na natin kailangan mag-manual select dito. Baliktarin lang natin yung selection. So, punta lang tayo dito sa taas, select, and then click nitong inverse. O kaya shift plus control plus I. Yan. So, ayan, na-inverse na yung selection natin. Ngayon naman is punta tayo dito sa taas, image, adjustments, brightness, contrast. Tapos bawasan natin yung brightness para mas ma-emphasize yung main na image natin. Pati yung contrast. Ayan. Pag satisfied ka na, then click OK. Tapos bago natin i-save yung image natin, i-deselect na muna natin tong animated lines. Punta dito sa select, deselect, or control D. Ayan. By the way, bago tayo mag-end sa tutorial na to, na-mention ko na sa previous natin na mga videos na merong mga naka-hide na ibang related tools sa bawat tools na makikita natin dito. So, kailangan lang natin i-right click para makita natin. For example, dito sa rectangular marquee tool, pag i-right click natin yan, so makikita mo pa yung ibang tools dito. Dito din. So, yung common features lang nila is merong add at saka subtract selections. So, pag may extra time ka pa, pwede mo yan i-explore isa-isa. Thank you po sa panunood at saka sana may natutunan ka. So, please like and subscribe. See you po sa day 6.